nila. Masarap magkaroon ng best friend. May taong poprotekta sa'yo. May taong magpapasaya sa'yo. Pero handa mo bang itaya ang pagkakaibigan para sa hinahangad mong pagmamahalan? Noo'y umibig na ako, subalit na saktan. Ako si Princess. Grade school pa lang ako, palagi ko nang kaklase si Ivan. Magkaibigan kasi mga magulang namin, kaya kung nasan ako, nandun rin siya. Mapalungkot man o mapasaya, sakulitan man o problema, yan si Ivan, ang taong lagi kong kakampi sa buhay. Ngunit nang ikaw ay makilala, biglang nagpako ang nadarama. Para sa'yo, ako'y ibig pang muli. Dahil sa'yo, ako'y ibig nang muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo. Dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo. Para lang sa'yo. Isang araw, tapos ang araw na yun. At sa'yo lamang nakita ang tunay na pag-ibig naging hinahanap. Buti na lang ika'y nakilala. Binago mo ang nadarama. Di na siya nagpaparamdam. Di na siya nagte-text. Di ko na rin siya nakikita sa school. Kamusta na kaya siya? Pinuntahan ko siya sa bahay nila. Pero hindi ko siya naaabutan. Namimiss ko na yung best friend ko. Namimiss ko na si Ivan, ang lalaking lihim kong minamahal. Hanggang isang araw. Ano ba talaga nangyayari sa'yo, Ivan? Bakit? Wala. May hindi ka sinasabi sa akin eh. Ano kailangan ko sabihin sa'yo? Ba't di ka na pumapasok? Ba't di ka na nagpaparamdam sa'kin? Ba't di ka nagre-reply sa mga text ko, Ivan? Ivan! Ba't ka ba nangangiram sa buhay ko? Ano ba kita? Natahimik ako sa sinabi niya. Ano ba niya ako? Isa lang akong hamak na best friend. Hanggang doon na lang yun. Umalis siya at di na nagpakita. Di na rin ako nagtetext. Di na rin ako pumupunta sa kanila. Makalipas ang 2 linggo, may natanggap akong balita. Nasa ospital daw si Ivan. Malubha ang lagay. Para lang sa'yo, ako'y di na muling mag-isa. Ikaw na nga ang hindi hintay ng puso. Ay, pag-ingatan mo.
Pinakot sa akin ang cellphone ni Ivan. Pare, huwag niyong papakilaman ng best friend ko. Ginawa ko naman ang sinabi niyo, di ba? Nalayaan ko na siya. Basta huwag niyo lang gagalawin si Princess. Mahal na mahal ko yun. Ay,